puso at ang may retraso. Ang mga nakalap na resibo ngayong hapon. Isang bahay kubo sa Rizal na dapat sana ipahingahan lang habang ine-enjoy ang city view. Bigla raw naging saksi sa isang malagim na krimen. Isang menor de edad kasi ang inabuso raw dito ng hindi lang isa o dalawa, kundi ng tatlong lalaki. Ah, ang isang suspect sa krimen, matalik na kaibigang paraon ng pamilya ng biktima. Tinuring po namin na parang kapamilya, tapos kabarkada pa ng asawa ko, tapos ayun na parang gagawa sa anak namin. Hindi maganda. Bakit nyo naman ginawa yan, mga sir? Saul pa po sila sayo. Ang 14 na taong gulang na biktimang si Tintin, hindi niya tunay na pangalan. May mas matindi pa raw na sinapit sa kamay ng mga suspect dahil ang dalagita, nagmistula raw palang sex slave ng tatlong lalaki. Mapanagot kaya sila sa kanilang ginawa? Nang dahil sa utang, ang isang kasiyahan nauwi raw sa patayan. Nagtulong-tulong ang magpalo. Ang bat, baseball bat, tsaka sports tubo, bali-bali ang dito. Nang utang, naglasheng, nag-amok. Ang biktima, pinagtulong-tulong ang pati umano hanggang sa malagutan siya ng hininga. Sigaw ng pamilya, sila naman ngayon ang maninigil. Masakit kasi kung maaari lang eh, mas maganda yung hindi mo siya kapiling kaysa kapiling na nangyayin gano'n na hindi mo maintindihan kung tanggap mo bang gano'n ang nangyari sa kanya. Pasok na kami. Magbabayad na kung sino ang maisala, abangan mamaya! May papaliwanag kayo, doon lang. Wait, naghintay lang daw po si kasi papunta to para daw po matawagin. Hindi na, ba't kami maghintay? Ano mang reklamo, bibigyan tugon. Bawat hiningit problema, hakanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyo sa digan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawin. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hakanapan natin ang resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Subangyo. Tatlong lalaki ang di umano'y nagkakasa sa isang 13 anyos na bata sa kanilang kapitbahay. Nahuli ang isa pero ang dalawa, naglahob parang bula. Hanggang sa matuntol ng mga otoridad ang pinagtataguan ng isa pang suspect. Game over, kuya! At malapit na kayong malambat ng mga otoridad! Mahigit isang taong tinakot, pinagbantaan at paulit-ulit daw na kinalay at inabuso. Yan ang karumal-dumal na sinapit ng isang minor de edad na nagmistulang sex slave sa San Mateo, Rizal. Sa patnubay at pahintulot ng magulang ng biktima, nagkwento sa amin si Tintin. Parang may in-spray po siya bago niya itakip sa akin sa bibig. Aha. Tapos doon po, biglap na lang po ako nahimatay. Meron bang pagkakataon na sabay-sabay sila? Ano pa? Ilang beses nangyari? Tatlong beses. Kwento ni Tintin, nagsimula ang pang-abuso sa kanya nung siya ay 13 gulang pa lang. Nung naglararo po kami, nakita po ako ng isang kaibigan po nila. Tapos, nung nakita po ako, nilap po nila ako doon. At ang pang-abuso sa biktima, nangyari raw sa kanikanyang bahay ng tatlong suspect. Sa bigat ng kwento at dahil sobrang sensitibo, hindi na po namin minarapat na manggaling pa mismo sa bibig ng biktima ang kwento. Sa pakikipag-usap ko sa kanya, tatlo ang nasa likod ng pangahalay na ito. Ang lumalabas by schedule, humigit kumulang sa loob po ng isang taon, mistulang naging sex slave ang menor de edad na biktima. Dahil sa takot, hindi raw agad nakapagsumbong ang dalagita. Anak, ikaw ba'y nagmakaawa nun? Doon pa rin po sa kubo. Doon po nila ako pinagsasamantalan. Okay. Doon rin po ako pa ulit-ulit na nagmamakaawa sa kanila. Mm-hmm. Pero wala pa eh. Kahit ano pong pagmamakaawa ko, hindi po nila pinapakinggan. Hanggang noong July 2022, ang tatlong magkakaibang lalaki na umaabuso sa kanya, nag-join force pa raw at halinhinan siyang inabuso? Wala kayong awa, mga kuya! Yung isa, hawak-hawak naman yung binte, habang yung isa nakaibabaw. Ganon, salit-salitan silang tatlo. Matapos ang pangahalay, humingi ng tulong ang dalagita sa Homeowners Association ng lugar. Dito ko po nakita yung bata. Ngayon, tinanong ko kung bakit siya umiiyak. Nagsalita yung isang bata na press, nirape po siya. Kaya ang ginawa ko, nilayo ko kagad siya sa mga bata kasi maselan na
istorya yon. Pinasok ko siya sa bahay ko. Nung pagkapasok ko po siya sa bahay ko, sabi ko sa kanya, ikwento niya yung mga nangyari sa kanya. Yun nga raw, na-rape nga raw siya ng tatlong lalaki, kaya iyak siya ng iyak. Ito yung kubong binabanggit ng bata, na dyan daw nangyari yung lahat. Ang mga suspect na walang awang lumapastangan daw sa Dalagita, kinilalang sina Rogelio Rojas, Romnick Ratbuya, at Philip Hastiva. Sa tulong ng mga opisyal ng Homeowners Association, agad pinapuntahan ang bahay ng mga itinuturong suspect. Ito yung bahay sa baba ng matanda si Roger, tapos yung dalawa doon sa taas. Dito po sinundo yung isa, si Romnick, ng mga task force ko. Hindi po kalayuan ang bahay ni Romnick. Dito naman sinundo si Philip, yung isang suspect. Isang grupo ng kalalakihan sa Montalban, Rizal, nang bugbog di umano at pumatay ng isang lalaki dahil sa utang, ilang buwan silang tiniktikan ng CIDG-DSOU. Malapit na silang magbayad sa buhay na kanilang inutang. 2022, nang utang daw kay Milky Aliada ang isang kapwa construction worker ng 2,000 pesos. May binatiliro dyan ako sa farm. Pumasok lang isang linggo, nakasweldo, tapos yung utang na 2,000 siguro, ulampas 2,000, hindi binayaran. Ilang linggo lumipas, nagharap ang dalawa sa isang inuman at nang maningil si Milky, aba, bigla raw nagrambulan. Siyempre, andiyan yung binatilyo, di, nag-usap sila. Yung kainuman niya, na si Bilonggo, sumambat kasi pinagalitan na ng anak ko yung Juan Binatilyo kasi hindi nagbayad ng utang. Sinabihan siya na tayo lang pre magbuno. Siyempre, parang init ang ulo ng anak ko. Pinatulog siya. Iba na raw talaga ngayon, ang umutang, siya pang mas matapang sa nagpautang. Na nagpambuno sila, nasugatan yun at barangayan sila doon. Ang kuwang barangay, habang libang gumagaling yung sugat, dito ang sugat yata eh. Yung anak ko ang magbayad. Hindi pala natapos sa barangay ang gulo. Dahil pagbalik sa farm ng biktima, muli siyang tinambangan ayon sa ama ng biktima na si Mang Hill. Yung taga-farm, hindi ko alam, wala namang atraso yung anak ko sa kanila. Ba't pinagtulong-tulungan nila yung anak ko? Kinatok siya. Hindi man siya nagbukas, sinira yung labing ko. Sa harapan sa kusina, sinira yun. Pinagtulong-tulungan pagpalo ng bat. Baseball bat, saka dos-por-dos, tubo, balik-balik yung dito. Blunt force trauma o matinding bugbog sa katawan ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay ayon sa nakuha naming death certificate ng biktima. Hindi man bakas sa pinangyarihan ng krimen ng karumal-dumal na ginawa kay Milky Aliada, ramdam pa rin ng kanyang mga magulang ang sakit ng pagkawala niya. Yung papa niya nung nangyari na yun, parang hindi mo siya makausap siya, siyempre. Sa lima niyang anak, yun po ang paborito niyang anak, si Milky. Kaya sabi ko sa kanya, wala na tayong magagawa eh. Hindi naman tayo ang may gusto eh. Grabe sir, masakit. Kasi kung maari lang eh, mas maganda yung hindi mo siya kapiling kaysa kapiling na nangyaring gano'n na hindi mo maintindihan kung tanggap mo bang gano'n ang nangyari sa kanya. Matapos ang krimen, agad rumesponde ang Montalban Municipal Police Station. Agad kaming nagpunta sa lugar na pinangyarihan dahil ituturo nga po ng bata yung mga nang bugbog sa namatay. Gulo-gulo na po yung mga lugar. Ito po yung bahay ng biktima. Ito tong lugar po nito. Ito. Ayun nga, oh, nagkagulo-gulo rito, nagkabugbogan dito, kasakitan. Tinira yung pinto na yan para maka... Siyempre, away yan eh. Kagulo na sila, lasing yung biktima. Kumbaga, naghahabulante eh. Hanggang napunta doon sa lugar na yun doon. Doon na nagpatuloy yung pangbubugbog sa biktima. Sa gawing ito, dito yung kasunod na nangyari na pangbubugbog. Tapos bugbugin, iniwan na lang. Tapos yung may nakakita na, itinakbo na sa ospital. Yung tao, yung biktima. Pito ang tinukoy na suspect sa pagpatay kay Milky. Anim sa pitong mga suspect na dismiss ang kaso sa korte. Pero may isang nagtago at hindi umattend sa mga hearing, kinilala siyang si Marvin Cabiroy. 2022, inilabas ang warrant of arrest laban sa kanya. Actually, listed as a top most wanted person ng Region 4A. Kaya't ito lang November 3, 2023, nagkasa ng isang operasyon ng Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group. Detection and Special Operations Unit of PNP CIDG DSOU. Bandang ka,
dito. Ay, dito daw tayo, dito. Dito daw tayo. Isang lalaki, pinatay ng dahil sa paniningil ng utang? Ito ang biktima na si Milky Aliada. Makikita sa larawang ito kung gaano kalala ang bugbog na kanyang tinamo nang siya'y pagtulungan ng ilang kalalakihan sa kanilang barangay sa San Isidro, Montalban, Rizal. Ayon sa report ng kapulisan, nangyari ang krimen na ito sa isang inuman matapos na ang biktima'y singilin ang utang sa kanya ng kanyang kainuman ng magkainitan. Dito na nga nagkaroon ang bugbogan sa pagitan ng biktima at ng ilang kalalakihan. Pinalo sa iba't ibang parte ng katawan si Milky Aliada ng matitigas na bagay na naging resulta sa pagkamatay ng biktima. 6 sa 7 suspect ang na-dismiss ang kaso pero ang isa nakapagtago. Kinilala siyang si Marvin Cabiroy, 41 years old. Ang suspect, itinuturing na isa sa topmost wanted ng Calabarzon. Ang warrant ay noong 2022 pa yan. So, base dun sa research namin, may kasong murder yung ating accused. Actually, listed as top most wanted person ng Region 4A. Napag-alaman na ang suspect, nagpalit pala ng pangalan sa social media. Kuya, di ka makalulusot! Medyo matagal-tagal yung research namin dyan eh. Nag-explore din kami sa social media. May nakita kaming account doon na siya naman yung mukha pero yung pangalan ay iba. May katulong kami dyan na na-develop na isang confidential informant. Siya yung ginamit namin para mapuntahan yung mga pinagtatrabahuan at saka yung resident mismo ng ating accused. Hanggang sa makatanggap ng tipan si IDJ DSOU na ang suspect nagtatago sa isang farm sa Rizal. Ito ang ating target. Wala si Marvin Cabiroy. Meron siyang warrant to murder. Nagtatago siya sa Montalban, Rizal. Dito na ninirahan ang subject natin. So may farm din dito. Tapos may mga manuman, babuyan. Dyan nagtatago yung sir. Kasama niya ang pamilya niya, kasama niya ang anak niya. So nung pumunta yung ating tropa doon sa kanyang pinagtatrabahuan, nag-antay yung tropa doon ng umaga hanggang pagpasok sana doon pero hindi nakita. So paglabas, inaabangan naman. So yun pala, maaga siyang umuwi. So ang ginawa ng tropa, kinabukasan, bumalik pero doon sa bahay na minanmanan. Wala nang inaksayapang oras ang mga operatiba. Ang plano, magpapanggap na mahihiramin lang na gamit ang operatiba. Hindi ka pwedeng sumadya. Pwede naman siguro, katokin yun. Kanyari mahihiramin lang ako na gamit. Nang makarating sa target area nito lang November 3, 2023, inikot na mga pulis ang lugar at hindi nga sila nagkamali. Huli ka, Marvin! Oras na para magbayad. Caught on cam si Kuya, sitting pretty sa duyan at pasway-sway pa. Marvin! Itinawag agad ito sa ibang team na nakaabang lang sa di kalayuan. Pero sa kalagitnaan ng pag-aresto, aba ang asawa, umeksena. Kasama siya doon sa set pa ani. Eh sabi ni attorney po, pag inalo daw po siya, tawagan lang daw siya. Ang attorney nila. Hintay-hintay lang daw po si ito kasi papunta to para daw po matawagan niya. Hindi kami maghintay. Hindi kami maghintay. Kayo maghintay doon sa amin sa krami. Nabasahan niya na yan? Umimik ka muna. Marvin Cabiroy, ikaw recorded ng video ha. Rinig ka. Republic of the Philippines Regional Trial Court, 4th Judicial Region, Branch 75, San Mateo, Rizal. Criminal case number 29461-22. May kasong martyr. May date na September 28, 2023, San Mateo, Rizal. Ngayon, karapatan mo manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas o korte. Ikaw ay may karapatan na kumuha ng sarili mong abogado na iyong napili. Unawaan mo iyong karapatan. Agad na dinala ang suspect sa opisina ng CIDG DSOU. Dito, nakausap siya ng resibo. Mariin niyang itinanggi ang paratang at wala raw siyang alam sa nangyari. Wala po talaga akong alam diyan sir sa pangyayari na yun sir. Yung una po talaga sir na pangyayari, ganito po yun. Natulog po ako, gising lang po sir.
Ngayon, nagkakagulo po sila. Pinagsusuntok ni sir sa katawan, saka dito sa batok. Nung time na yon, dinala sa barangay, ibinalik naman po dito sa Farmville yung biktima. Hindi, naulit na yung kaguluhan, sir. Lumalakad naman po, sir. Itong umabol na may dalang gaspordos, pinalo niya dito sa tigiliran, sinundot niya, tapos pinalo niya sa batok. May nagsabi daw kasi na witnesses na parang isa ka daw sa bugbog? Hindi po, sir. Wala talaga ako. Hindi ako nagbugbog, sir. Eh, huli na lang po nalaman ko na kasali po pala ako sa kung na yun, sa pangyayari na yon. Kinasukan ng murder ang suspect na si Marvin Cabiroy at kasalukuyang nakakulong sa custodial facility ng CIDG DSOU. Mensahe naman ng mga pulis. Sa mag-aaway, magpasensyaan na lang kayo, lalo na kayo ay magkakapitbahay. Sa ating mga taong bayan, kung may alam kayo may warrant of arrest para matulungan namin kayo, huwag kayong magtubiling pumunta dito sa Detection and Special Operations Unit ng CIDG para at least matulungan namin kayo sa pag-commit ng hostisya. Isang menor de edad ng walang awang inabuso at paulit-ulit na minolestya ng tatlong lalaki sa San Mateo, Rizal. Dinuring po namin na parang kapamilya, tapos kabarkada pa ng asawa ko, tapos ayun na parang gagawin sa anak namin. Ay, hindi maganda. Pero dahil sa takot, hindi agad nakapagsumbong ang biktimang si Tintin, 14 taong gulang. Anak, ikaw ba yung nagmakaawa nun? Doon pa rin po sa kubo, doon po nila ako pinagsasamantalaan. Okay. Doon rin po ako paulit-ulit na nagmamakaawa sa kanila. Mm-hmm. Pero wala pa eh, kahit ano pong pagmamakaawa ko, hindi po nila pinapakinggan. Sobrang sakit niya eh. Hindi ko na matis yung ano ng anak ko. Ngayon, nagkakasakit siya. Laging balisa po eh. Tapos, laging tulala. Pag kinakausap mo, ano siya eh, hindi makausap na maayos. Ang mga suspect, hindi pala kontento sa unang pangakalay sa biktima dahil nag-join force pa raw sila at halinhinang inabuso ang dalagita sa isang bahay kubo. Yung isa hawak-hawak naman yung binte habang yung isa nakaibabaw. Ganon, salit-salitan silang tatlo. Wala kayong patawad! Agad natuntoon ang bahay ng tatlong suspect na sina Rogelio Rojas, Romnick Ratbuya at Philip Hastiva. Rumesponde ang barangay at dinakipan tatlo. Nung time na po yun, ma'am, binilater mo na po sa barangay at nagkandak po ako ng responde po para kahit paano po makuha namin po yung tatlong suspect. Since yung case po natin ay rape, ay medyo maselan po. Kaya nagsagawa po kami ng entrapment operation po dun sa tatlong suspect po natin. Yun po yung positive na itinuro mismo ng biktima. Agad na dinala ang mga suspect sa San Mateo Rizal Police Station. Pero habang wala pang naisasampang reklamo laban sa kanila, pansamantala silang pinalaya hanggang sa lumabas ang medical legal at natuklasang positibong ginakasa ang dalagita. Natakipagad si Rogelio Rojas. Ibinaba rin ng San Mateo Rizal Regional Trial Court ang warrant of arrest laban kina Romnick Ratbuya at Philip Hastiva nitong January 2023. Pero ang dalawang suspect, mabilis na umeskapo. Dahil dito, itinuring silang most wanted ng Calabar Zone. Hanggang isang tip ang nakuha ng Philippine National Police Regional Office 4A o Calabar Zone. Ang suspect daw na si Romnick Ratbuya, nagtatago sa Pangasinan. Kasi malakas ang dumating na info sa atin na nandun lang talaga. Sabi talaga ng asset natin is nandun yung tao. At kung pagkatapos ng undas, maaring mawala na naman itong suspect nito. Matapos sa mahigit isang taong pagtatago sa batas, mahuli na kaya siya ng mga otoridad. May magandang report na dumating sa amin na paparating yung undas ay babalik ito sa pinagtaguan niya somewhere in Malasiki, Pangasinan. Agad na nagkasahan ng entrapment operation ng Police Regional Office 4A para tuluyan ang madakipang suspect. Ang nag-lead ng Operation Intelligence Unit ng Calabar Zone Police kasama ang Malasiki at San Carlos, Pangasinan Police. Narito po ang video ng actual operation. Kung inyo makikita, agad nilang natumbok ang bahay ng suspect. Pinanik nila ang bahay na ito. Ilang segundo pa lumipas, natumbok na nila ang mismong target ng police operation. Positive! Nasa lokasyon ng suspect na si Romnick Ratbuya. Nakahiga po ito. At ayon sa intelligence information na natanggap ng pulisya, tuwing undas lamang lumulutang ang suspect, kaya sinamantala na ito
ng mga alagad ng batas. Agad siyang inaresto ng mga polis at binasakan ang kanyang mga karapatan. Romney Ramos Aguya. Wala awit po ang warrant of arrest laban isika sa may kaso ya Guara ya warrant of arrest. Statutory rape under Article 266A number 1B in relation to Article 266B. Hindi natin inaksaya yung panahon kasi nga una-una ang sabi nga is pinagbantaan itong minor na to. At bakit kung titingnan nyo, bakit tatlong beses na nangyari sa iba't ibang pagkakataon? Pero sa tingin kasi namin dito, hindi lang to tatlong beses na nangyari kasi tatlong taong involved nito. At ang masaklap yung revelation pa ng Tsohin na ito'y pinipilahan. Nakaparayam ng resibo ang nahuling suspect na si Romnick Ratbuya na ngayon ay nasa San Mateo Rizal Police Detention Facility. Kasi yung take, kung mapunta doon sa bahay, may pinapakain nila. Wala din makain yung bata. Yung kawawa ko, pinapakain ko lang. Humihingi sa akin ng pira. Kinumpirma rin niyang kilala niya ang biktimang si Tintin. Opo. Yung isang taon na. Pero itinanggi niya ang krimen. Pero hindi po niya ako sa bata. Samantala, ang unang nahuling suspect na si Rogelio Rojas, nakakulong na ngayon sa BJMP San Mateo Rizal. Itong statutory rape ay hindi po ito billable. Wala po itong piyansa. Patuloy namang pinagkakarap ng mga otoridad ang isa pang suspect na si Philip Hastiba. Gusto kong pagbayaran nila yung ginawa nila sa anak ko. Ako po'y nanawagan dyan sa isa pa na alam mo naman kung sino ka at alam mo naman na may kinakaharap kang kaso at alam mo na rin na nahuli na yung dalawa mong kasama. Mas maganda pang sumuko ka na, lalong-lalo na ang kinakaharap mo is noble ito, walang piyansa at na-consider ka ngayon na regional most wanted person. Sama-sama natin ituwid ang tiwali at baluktot. Itakwil ang maling gawi at modus na bulok. Wala ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang resibo. Hanggang sa muli, ako po si Emil Sumangyo. May aksyon, may ebidensya. Resibo, walang lusot ang may atraso.